US may ibinunyag tungkol sa Ayungin Shoal, kaya pala naglaylo ang China dito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Kapansin-pansin ng tila pagbawas ng agresibong aksyon ng Tsina sa Ayungin Shoal, kaya't ako'y napapatanong din nung una, bakit kaya? Sa isang nakakagulat na anunsyo mula sa Estados Unidos, sa pagbisita ni US Defense Secretary Lloyd III sa Palawan, ibinunyag niya ang Task Force Ayungin, isang grupo ng mga sundalong Amerikano na itinalaga sa Pilipinas. Ito kaya ang dahilan kung bakit naglaylo ang China sa Ayungin Shoal? Ano sa palagay niyo, kaibigan? Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, naganap ang isang makasaysayang anunsyo mula kay US Defense Secretary Lloyd III. Sa kanyang pagbisita sa Palawan ay binunyag niya ang pagbuo ng US Task Force Ayungin, isang grupo ng mga sundalong Amerikano na itinalaga sa Pilipinas upang magbigay suporta sa seguridad ng rehiyon. Ang pangalan ng Task Force ay Ayungin Shoal na responsableng bantayan ng isang bahura sa West Philippine Sea na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Ang anunsyong ito ay nagmarka ng bagong yugto sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos habang ang dalawang bansa ay magkasamang humaharap sa mga hamon sa seguridad sa rehiyon. Ang Palawan ay tinuturing na frontline ng Pilipinas sa usapin ng seguridad sa West Philippine Sea. Sa Command and Control Fusion Center ng Armed Forces of the Philippines or AFP Western Command sa lungsod ng Puerto Princesa, naganap ang makasaysayang pagbisita ni Austin. Kasama niya sa okasyong ito sina Philippines Defense Secretary Gilberto Teodoro at US Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carson. Ayon kay Austin, ang bagong task force ay sumasalamin sa dedikasyon ng Estados Unidos sa pagpapalakas ng alyansa nito sa Pilipinas. Sa kanyang talumpati, pinuri niya ang mga sundalong Amerikanong miyembro ng Task Force Ayungin para sa kanilang pagsusumikap at sakripisyo sa layunin ng regional stability. Bagamat walang detalyeng ibinigay hinggil sa particular na misyon ng Task Force Ayungin, malinaw ang simbolismo nito. Ang pangalan ng task force na pinangalan sa Ayungin Shoal ay nagpapakita ng suporta ng Estados Unidos sa posisyon ng Pilipinas sa usapin ng soberanya sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal ay matagal ng pinagtatalunan, particular na laban sa mga agresibong hakbang ng Tsina, tulad ng pagtatayo ng artificial na isla at militarisasyon ng bahura. Ang task force na ito ay maaaring mag-focus sa pagpapatibay ng maritime surveillance, pagprotekta sa kalayaan sa paglalayag, at pagsuporta sa Armed Forces of the Philippines. Isa sa mga tampok ng pagbisita ay ang inspeksyon ng isang bagong teknolohiyang pandagat mula sa Estados Unidos, ang Unmanned Surface Vessel or USV o drone boat. Ang USV ay dinisenyo upang magsagawa ng autonomous patrol sa karagatan na may kakayahang mag-monitor ng mga aktibidad sa malawak na saklaw ng West Philippine Sea. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong uri ng teknolohiya ay isang force multiplier na makakatulong sa AFP na harapin ang mga hamon sa maritime security. Bukod dito, makapagbibigay rin ito ng critical na impormasyon sa real time na makakatulong sa mabilis na pagresponde sa anumang banta. Ang lahat na ito ay tulong sa ating mga operational commanders upang madagdagan ang technological capacity nila. Dahil ang laban ay paramihan pautakan naman ng yung gusto natin mangyari, no? At safety rin sa mga tao natin. T-12, as you know, a fundamental part of that is the ability to command and control that using, cyber capabilities. We have to protect those capabilities. We have to ensure that also that as we acquire more of these systems. Sa kabila ng pagbabago ng administrasyon sa Estados Unidos, nananatili ang pangako ng $500 million na military aid para sa Pilipinas. Ang pondong ito ay gagamitin para sa modernisasyon ng AFP, kabilang ang pagbili ng mga bagong barkong pandigma, radar systems at iba pang kagamitan para sa depensa. As you heard, Secretary Blinken and I announced that we are poised to deliver a once-in-a-generation investment to help modernize the armed forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard. We're working with the U.S. Congress to allocate $500 million in foreign military financing to the Philippines. I won't speculate on any changes in policy or anything that
the new administration may bring on board. What I will tell you is that this is an important country, not only to me, but to people in both parties back in the United States of America. We consider you to be more than just allies. We're family. And I cannot imagine a day when the United States of America and the Philippines aren't closely aligned. Ayon kay Defense Secretary Chidoro, ang pondong ito ay makakatulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas na protektahan ang sarili nitong teritoryo. Idiniin niya ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos ay hindi lamang nakasentro sa seguridad, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng kakayahang teknolohikal ng bansa. Priorities will be laid down in the security sector assistance roadmap. Naturally, a lot of our inherent hardening capabilities are included, like cyber capabilities and the like. These and all the EDCA investments will serve to secure the Philippines' credible deterrent posture. Habang ang anunsyo ng Task Force Ayungin ay tinanggap ng may optimismo ng marami, may mga kritiko rin na nagbabala laban sa posibleng eskalasyon ng tensyon sa rehiyon. Ayon sa kanila, ang pagkakaroon ng mga sundalong Amerikano sa Pilipinas ay maaaring magudyok ng mga agresibong hakbang mula sa Tsina na patuloy na nag-aangkin ng malaking bahagi ng West Philippine Sea sa kabila ng international ruling na pabor sa Pilipinas. Ang matatag na posisyon ng gobyerno ng Pilipinas sa alyansa nito sa Estados Unidos ay susi sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ang West Philippine Sea ay nananatiling isang flashpoint ng tensyon sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon. Para sa Pilipinas, ito'y usapin ng teritoryo pati na rin sa kabuhayan. Ang karagatan ay isang mahalagang pinagkukunan ng yamang dagat at enerhiya na napakahalaga sa ekonomiya ng bansa. Ang pagkakaroon ng Task Force Ayungin ay maaaring magdala ng bagong pag-asa para sa mga Pilipinong naniniwala ng West Philippine Sea ay dapat mapanatili bilang isang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Gayunpaman, nangangailangan ito ng maingat na hakbang upang maiwasan ang direktang komprontasyon sa Tsina. Ang presensya ng mga sundalong Amerikano, kasama ang makabagong teknolohiya tulad ng mga drone boats, ay maaaring naging dahilan kung bakit tila naglaylo ang China sa kanilang aktibidad sa Ayungin Shoal. Ang paglalantad ng Task Force Ayungin ay isang malinaw na mensahe sa sinumang hahamon sa soberanya ng bansa.